So, yan mga katropa. So, try natin to. Um, World of Blitz. World of Tanks Blitz. Katawa ba yung yung pumormahan ko. So, pa one game lang tayo. Tapos tulog na ako kasi anong oras na. So, this is not a stream. So, recorded lang to kasi di ko pa alam yung setup ng streaming sa OBS. So, battle na tayo. Check mic. Narinig nyo ba ako? That one didn't go through. Wala man lang akong kill. Pangit naman yun. Teka, isa pa. Isa pa. Hindi ako nakontento. May mga upgrades dito eh. Claim. Tama, bayad na yun.
Parang email lang yun. Daming kailangan na ano. Cheche Boreche. Hindi pala para sa akin sa baba. So, battle tayo. Di ako nakontento kanina. Kailangan nakalak to. Lock. Yan. Pangit. Ang pangit ang putik. Ang pangit. Ayaw. Pangit. Ha. Okay, let's go. Okay, Sergeant Mara, let's go. Kanina kasi nagtatry ko mag-spawn. So hindi kaya, naglalag ako. So yun lang kasi yung gamit ko na net na yan. Check mic. Putik. Pangit lang mic po. So, isa ko guys.
So shoutout nga pala kay Zipol Vlog sa pagbigay nitong stickers. Salamat. So isa pa. Ayan, dito tayo sa TikTok. Enemy is hit. Don't stop. Mamba. Nice shot. Got him. Enemy vehicle destroyed. Enemy armor is damaged. We hit them hard. Kotse.
Isa pa, isa pa. Shit. Enemy armor is damaged. Nice shot. Hindi na naman to akin. They're knocked out. Dami pa. Dami pa ako tapos lang. Enemy is hit. We got him. Pumunta yung pagbawas. Hindi ako nakakontento. Hindi ako nakakontento. So, saka tayo. Ano ba tayo? 90 minutes. 90 minutes.
Punch right through their armor. We didn't penetrate their armor. Yun. Matagal pinablan ah. Penetration. We finished him off. Critical hit. That's gotta hurt. Okay. Sige. We hit them hard. Ano na, try mo. Clean daw pero may bayad. So ito, last blue na. Kaya mag-30 minutes na tayo nito. So sana sa susunod, makahuli na ako ng dito. Actually, na para sa cellphone. Para dito po. Malaro. Time to roll out.
Nice one. Hello, this vehicle is headed. Saan pa namin yun? Guys. Ano bang mga kasamang putik na yun? Dapat di pala ako pagulog na. Yung pinakamalakas ko na tangke. Ito. Kasi ito hindi yan sa akin benta yan benta. So ay support level 4 na tank. Kapag ito yung nagka-internet na kaya ito mag-download na Time to roll out.
looking like his head. Ricochet! Patay na ako, patay na. We're done for! Get out! Tagal mag-reload eh. Ayan. Ang tagal mag-reload. So pag mag-flip to, magtry ako ng isang content na pang gaming. Siguro sa isang channel to. So kulang-kulang pa tayo ng gamit na yan. At least this ang muna. Isang panalo lang talaga. Tutulog na ako. So di ko pa alam mag-stream yung setup niya. Di ko alam yung setup niya, parang naghahang pa. Kaya baka sa connection lang.
guys.